Saan ka galing? Bit-bit ko yung chicharon. Ang sarap. Piste. Ay, nako! Napasarap sa chicharon. Ayun, si Totoy tumakbo, bit-bit ang chicharon. Talaga bit-bit niya talaga yung chicharon. Parang ano lang yan eh, parang yung halimbawa, ka. O yari yung batok niya. Parang ano lang yan, parang yung ka tapos yung nagsasabong ka na sa puwet, biglang lumindol, biglang itinaas mo yung brief mo tsaka shirt mo pero bit-bit mo yung sabon, yung kabila mo kamay may pa. Piste. Eh, si Totoy sabi ko, bye! Last song na, bye! Takbo sa bit-bit niya yung chicharon. Piste. Ayaw niya baka kunin ng iba. Wala naman siya doon kaagaw. Ay, nako! Feel good lang mga kabisyo. Yan. Tawan lang natin.